Kita ba well, Yan ang top. kabalikin kaya mo, gawin mo na yan. Relax ka mo, relax. Sige. Yan, mamira ba, relax ka mo. So this our pangapat na. This our fourth session therapy. So medyo nakakalungwak na si Kuya Constante. Ayaw mo lagyan eh. Apongo, yan. So ito po yung ating challenge sa kanya for his long walk. Ayan. District 8 po tayo, Pandakaki. Ayan. Sige ba? So this is the great improvement of stroke patients, Constante Pongol dito po sa may District 8. Ayan, nakakalakad na po siya. Yan.